ilaw. Pro doon oh. Oo. Guys, ang Quezon National Forest Park. Ito buong tao. Picture na. Tapos nalaglag ano.
sasakyan. Dito na kami sa Piuduran kung saan kami nanggaling. Ayan. Dito kami sa may, may LCC. Ayan guys, oh. Dito na kami sa Piuduran. Maghanap po na kami, mga kami silang katmen.